Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining dalawa ang likod mo. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining dalawa ang likod mo. Ikaw ang binibining na ninanais. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining dalawa ang likod. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining dalawa ang likod mo. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining dalawa ang likod mo. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining dalawa ang likod mo. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining dalawa ang likod mo. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining dalawa ang likod mo. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining dalawa ang likod mo. Ikaw ang binibining na ninanais ko. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining dalawa ang likod mo. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining dalawa ang likod mo. Ikaw ang binibining na ninanais. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining dalawa ang likod mo. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining dalawa ang likod mo. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining dalawa ang likod mo. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining dalawa ang likod mo. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining dalawa ang likod mo. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining dalawa ang likod mo. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining dalawa ang likod mo. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining dalawa ang likod.